Hello, what's up mga paps? Welcome back to my challenge. Kasama ko yung malakas na naka-mountain bike. So, mamaya baka may winner take all na magaganap. Abangan. Dito na naman kami every Sunday, winner take all. First time ko sumali ngayon, gamit ko mountain bike. Gamit ko si mountain bike. So parang race practice na to, ensayo para sa Tour of La Union. Tour La Union. Ayan. Oh, tumuto na yan. Yun na. So Medyo guys, na lang, may madarap.
Headset. Oo, tapos na sila sa finish line. Ensayo na lang. So, mistake ko kanina, umatake ako agad. Kala ko tutulayan ng dalawang nag-breakaway.
nanalo, sir? Iyawat ka. Nako! Sayado. Awat, pakala, awat. Awat. Awat, awat. Guys, ang panalo ngayon sa winner take all ito. Mukhang matanda pero bata pa. Oh, yung mga tinalo yung mga pinilisan. Road bike versus mountain bike pero mga kalaban niya mga 50 years old. Hindi, BBPs lang yan. Malinaw. Napakatulupit talaga ni Idol. So sa Toroblaw Union, ito yung pinakamasakit sa lahat na rota. Nagsisimula dito, tsaka sa finish line, puro ahon na yan. Nanggo ko pa sa awat. Awat niya talaga. Ito nga pala yung nanalo kanina sa winner take all namin. Gatang mo na? Pigatang mo lang? 23. Ah, 23 years old. Mga tinalo niya, mga 50 years old. So ang tabayan nyo sa ano yan, sa Toroblaw Union.